Guys, nandito na naman ako. So, ang gagawin natin ngayon is Harley Quinn makeup tutorial. So, hindi naman talaga yung gayang-gaya talaga kasi merong wig. Wala. Kasi yung look lang. So, kasi malapit ng Halloween, di ba? So, sisimulan natin. Always nagagamitin ko is baby cream at saka ito. So yeah, I'm gonna mix that. Ito. Parang damihan ko konti kasi damihan ko konti. Kasi maputi si Harley Quinn, so dapat maging maputi din ang mukha ko. So gonna have to mix this with this flat brush. I'm gonna mix as always, diba? Matagal ako mag-blend. So hindi siya makita because of the flash. And then gamitin ko din yung kasi dito madalas itong magulo. So yeah, I'm gonna go closer para makita nyo talaga. Gusto ko talaga dark talaga yun. White daw. Alam ko maputi. Mas puti naman talaga si Harley Quinn, diba? So, i-ano ko na lang mag-brush na ako. So, ito gamitin ko. Brush natin yan. Brush natin. So, mag-kilay na tayo. Kilay goes. Kilay is done. So, kilay na tayo. Kilay tayo guys. So, ang gagamitin ko is dark brown. So, yeah. Tapos, mamaya, magpa-powder ako. So, gusto ko talaga. I'm gonna tanda ko sa mirror, guys. Gusto ko yung taray ng ilay talaga. Hindi naman talaga magtataray yung ilay ko. Oh no! I don't know, babe. Oh no! So dito din have a pen. I have pineapple. Oh! Pineapple pen.
guys. Hindi pa yan tapos. So, ano, magpa-powder ako. Magpa-powder. Gamit ito, powder, eyebrow powder. So, gamit ito, dark brown. Alam ko makapal siya guys, pero mamaya ano yan natin. Ay. Ano yan, kilay blue. Parang green. Harley Quinn. Tapos ganon. Ganon. Okay na ba yun? Hindi siya. Ganon. Parang go. So, yan. Para siyang umiyak. Umiyak. Ganon. Ganon. Ay. I-dark. Then, next, ang dito sa, ito is red. So, wala akong red na eyeshadow, so lipstick na lang. Red. Ganon. Blend cream.
highlights. Ito. Tayo ng brush. Yan ang brush. Dito ko, itong white shimmer yan. Lagyan ko din dito. Lagyan natin. Boom! I-blend. I'm gonna blend that. Red lipstick. Then it is EYEBROW. Ay, lagyan din natin ng parang mag-eyelash color tayo. Maganda pag mayroong contact. Finish look. Tatali tayo guys with these two. Closer, ito yung look sa closer. Parang ganun labi ni Harley Quinn. Dito side. So, ayun yun guys. Salamat sa pag-nanood. Then, please subscribe. Bye!